Seal kalan. Seal kalan. Di kalan nga made out of DJ balay ti balay ti anay. Balay ti anay, adamay ti DJ ko ti pagay, DJ shop na. Garna na. Kahit na ken dati basi nga kana ko, basi nga dagana ken darat na. Dito bunton, bunton ti kwa. Wenti nasarda nga pa ng form kadayay kana. Now, ti benefits na dito ako, the advantages nato. Hamo masapol ti adu nga kayo. Isod ka muna nga environment manen friendly. Eko kwa. Taha mo masapol ti adu nga kayo. Apay. Di heart sealed iso na. Sealed. No sealed nga min di kwa. Di kalan. Sealed. No i-seal mo dito ka. Siyempre gastoy. Kita dito na sa gamit tayo. So sealed. Ba? Usually nga min nga prinsipyo tayo ka. Matay di apoy. Correct. No i-seal mo kasta matay di apoy. An ka di man? No i-close mo kasta di apoy matay. Wen ngem dali ti roll di tambutso na. The science tells us or teaches us that hot air never goes down. It always goes up. So no pudot di kwan, agapoy, di apoy di pudo na sa pulen na di hot air rumwar di hanga matay. Basi lang na kayo, di usarin na ti pagluto. Dito sungrudan na pala. Wen, ikabil mo la dito DJ kwa, sungruda mo. Huwag mo yan. Salok din ang forma niyo waron da akong DJ ulit ng At dati maporma ti ima. Wala kitang mananalaing tunay. Nagarami sa'y kuma. Ati pa ka inutan kay Pepeng kayo. Alipata tatay. Nagasgasat yung anabati kaya. Yeah, DJ semento kami lang nen ta. Nagtuwa kami nen na kaslanawan ko ay simbolo dito sa pilang kumarata sa pala di karapog na ako. Yung kami lang cover mi lang. Kaslain nagtama. Ngem madirom manen ta. Nag-crack na napudot. Ngem DJ ko ati kwa. Si anay hanga pulos nga. Ito ni may mo kitang nalain. Bunton saan nag-crack ka na. Pati lang ati DJ kami. DJ superstition nga bawat. Kali ka di bunton nga. di antisis. Well, malay di antisis. Pati lang nga tapo na kasi wala ta. Ay ang dabasti lang nga. Kasi ko ta tingnan na. Andiyon una na nagkatak na ti bunton. Sirok ti palpalay. So, tindas na ako, basit lang nga kayo, makaluto kan. Ta, di hit na hanga di nagluto tayo ng pag rumor amin di apoy na, di ba? Di hit na. Andi haay, seal na di hit. Di hit kaya rumor din di tambo. So, mabati di hit jay, kaya mas di jay. Bunton ti kwa, ari ni hold. So, ti mang, so nagsigtas. Kararami din kita ti kunatyo nga simburyo. Simburyo, balik kas tamo lang dito. Kung doble. Kanti lang nagdumana si simburyo dati kat nabaling ka pagkatan na to. Kada di simburyo tayo ko kaliyan tayo. Kaya mo dito ng pormahan mo na dati karapugos na kas lang ako malayatan niya po kas jay. Di kina dito. Dati abo na jay tapos di hit nga ro, di nga ro scientific ko na kay pudot. Sumato lang ang umato di jay. Dato gaya ng flat, medyo aglit ko kung basiya ba. Nagkaslag kabig. Tama kapag luto ka pa di ba nga double burn na. Anya tayo di materialis na tayo naman. Bunton. Tapos tayo.
Taop, bunton, taop, isurang malim. Bunton, taop, darat. Awan si Mintulate, Father. Awan manong awan. Dahil tayong kabel mit ta, hindi Pumutok ron na simento lang eh. Klatok-klapan so nga English hindi pala nito. Bunton, taop. Yan di paano nila talaga, the idea ng heat, hot air, always goes up. Never goes down. Hindi principle na. So nga, oray no, babasi lang ti kayo nga pagluto mi, may masapol ti ko eh. Ti talagang nga nagluto ka, nagado nga tayo, nagado nga sumurot. Dito, basit lang nga na i-steal na nga ron baby heat. So, oray basit lang kayo mga pagluto.